Guys, may share ako sa inyo na pwedeng pang negosyo. Makakagawa na kayo sa bahay ng fabric conditioner na pwedeng umabot ng 10 litro gamit itong DIY kit. Para malaman nyo kung saan ito mabibili, pakifollow ang aking page at pwede nyo akong i-message at isesend ko sa inyo kung saan ko to lahat nabili. Sa isang buong kit, ito yung mga laman. At kapag nakabili na kayo, ito yung step by step na gagawin nyo. Una, kailangan nyo magpakulo ng 5 litrong tubig. Itong lagayan nga pala ng soft drinks yung ginamit kong panukat Tatlong puno nitong 1.5 at 500 ml para makabuo ng limang litro. At pagkatapos, kailangan nyo itong pakuluan. Pagkakulo nga, patayin nyo yung apoy tapos isalin nyo sa planggana. Pagkatapos ay kakailanganin nyo ulit ng limang litro na papakuluan. Idadagdag kasi natin ito mamaya. Next step, ibubuhos naman natin itong fab flakes dun sa planggana. Kailangan magpakulo ng tubig kasi hindi matutunaw itong fab flakes sa malamig na tubig. Kailangan nyo tunawin at haluin ito sa loob ng 30 minutes. Kailangan nyo lang talagang tiyagaan sa paghahalo para matunaw itong lahat. At ganito yung magiging cura after 30 minutes. Magmumukha na itong gatas. Pagkatapos nyo nga matunaw lahat, kumuha kayo ng mas malaking lagayan kasi dito natin ilalagay yung isa pang pinakuluan nating limang litro. Siguraduhin yung napakuluan talaga yung tubig. Pagkatapos, iahalo na natin itong limang litro may halo ng Fabcon Flakes. Bale, dito sa isang timba, meron na tayong sampung litro. Tsatsagaan nyo lang ulit haluin itong mixture hanggang lumamig. Sunod na ilalagay itong pigment powder. Huwag nyo to ibuhos lahat at tansyahin nyo lang yung gusto nyo maging kulay ng Fabcon Gayahin nyo lang din yung ginawa ko na paunti-unti muna yung paglalagay. Hanggang sa mamit nyo na yung gusto nyong kulay. Next ay ilalagay na natin itong premix. Yung nakalagay dito sa premix ay end cap or pampakapit ng amoy, anti-foam o pantanggal bula, at yung scent o yung pinaka-amoy nitong fabcon. Yung pinili ko nga pala, sunrise. Ito pa yung mga pwede nyong pagpili ang scent. Ang isang DIY fabcon kit ay nagkakahalaga ng 255 pesos. Kapag nabuhos nyo na lahat yung premix, haluin nyo lang ito mabuti at pagkatapos takpan nyo maigi. Kasi i-rest -re natin ito ng 5 to 7 days. Habang naka-rest ay 'wag niyo 'tong gagalawin at hayaan niyo lang muna 'yung Fabcon diyan. Pagkatapos nga ng pitong araw, kailangan muna na itong salain bago isalin sa mga bote. Kailangan nga pala sa gagamitin 'yung strainer, 'yung pino. Sinunod ko talaga 'yung instruction kaya ako makikita nyo, wala na ganong buo-buo 'yung nakuha ko. Kung wala naman kayong strainer, pwede kayong gumamit ng telang pansala. Kapag nasala niyo na lahat 'yung 10 litro, pwede na kayong magsalin sa bote. Pumili ako ng 1 liter at 500 ml na mga bote. Mga tira ko nga pala to nung gumawa naman ako ng dishwashing liquid. Kung gusto nyo rin malaman kung paano yun, nakapin yung sa profile ko check nyo na lang. Kung tama yung sukat na ginawa nyo, makakagawa kayo ng 10 litro nito. 10 pirasong 500 ml yung nasalinan ko. Sa 1 liter naman, 5 piraso. Nakakatuwa kasi tama talaga yung sukat ko at nakagawa ko ng 10 litro. Pagkatapos nito, bumili nga rin pala ako ng sticker na panlagay. Mas maganda kasi tingnan kapag may sticker yung ibebenta mo. Pwede ka nga rin palang gumawa ng sarili mong sticker kung gusto mo sa'yo nakapangalan To. Sa tingin nyo ba, magkano ko ibebenta yung mga 500 ml tsaka 1 liter na bote nito? Wala pa kasi ako idea at ngayon ko pa lang to ginawa. Kung nakabili na rin kayo ng mga ganitong DIY, magkano yung bilin nyo? Pakilagay naman sa comment section. Marami pa ako share sa inyo na pwedeng pang negosyo. Kaya wag nyo kalimutang i ang aking mga social media accounts para updated kayo sa mga madidiscover ko pa. Yun lang, maraming salamat. Bye!